Ay sabay po nating palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. God bless you po, minamahal. Pagpalain po tayong lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sa mga sandaling ito, tayo pong lahat ay tumayo. Tayo na po ay narito sa huling yugto ng ating balagawain, ang pagkikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Dali nating pinagpalang mga ngaral. Narito po tayong beloved preacher, Brother Jobin Ferrer. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo lahat ito malangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan naming pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras at po ay nagmumula sa iyo at sa pagkakataong binibigay mo sa bawat isa mga Panginoon. Kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw na ito mga Panginoon. Bawat po lahat sa pangdalangin ng aming gagamit naman ng Bangkis sa Estrada Almeida. Po mga minamahal na mga manggagawa, humihingi kami ng kapatawaran. Saan mo kami nasupukan sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo bawat isa sa amin mga Panginoon. Huwag mo naman tingin namin nagpagkasala kundi puso nagsisisi sa oras na ito. At sa pag-aaral ng mga salita, lagay mo salita, patabang lingkod sa ganang akin wala pong magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang ako sa iyong harapan. Ngunit gamitin mo daluyang papapalang espiritual sa aming mga kapatid sa dakong ito. Pagpalain mo kami lahat at sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyong hadlang, gawa ng kaaway, antok, kasaut. In Jesus' mighty name, kasaut. In Jesus' mighty name, amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayong lahat mga minamalay makaupo at ating pag-aralan ang salita ng ating mahal na Panginoon. Ngunit bang po lahat sa kapahinturutan ng ating pong beloved preacher. Ako'y bumabatiin sa magandang hapon sa ating po mga minamal na mga bisita. Welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon, Sunday General Worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Mag-isa ating po mga minamal na mga ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, kayo po ang pungunang welcome. Magpatuloy lamang po kayo at tunay nga po mga minamahal at talagang tsak kayo lubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Kasi simula pa lang, dapat mga anak ng Diyos ay talagang when we clap our hands, tayo nagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen. Amen. At dahilan kung bakit tayo nandito ay para pumuri sa Diyos. So, huwag nating kapaguran ang pagpalakpak sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. And we give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant afternoon po. Sa ating mga beloved elders, na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! At lahat po na muna ng pinagpala, sumigaw ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. At ating pong kunin ating mga Biblia, pag-aralan natin ang mensahe ng ating mahal na Panginoon. Dito sa aklat ng unang Korinto, ang kabanata ay 10, talata ay 31. First book of Corinthians, chapter 10, verse 31. Amen. Dito po sa aklat ng unang Korinto, kabanata 10, talata 31, ganito po ang pagkasabi. Kaya kung kayo'y nagsisikain man o nagsisiinom man o anuman ang inyong ginagawa, gawin ninyo ang lahat sa ikaluluwalhati ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito po mga minamahal ay talata na kung saan reminding us na napakahalaga ng pagbibigay luwalhati o giving the glory unto our God. Ating pamagatan muna ang ating pag-aaralan mga minamahal, all to the glory of God. Amen? Sapagkat ito po'y kinakailangan pag-aralan natin dahil alam po niyo mga minamahal, sometimes hindi natin nababantayan na yung ating ginagawa ay hindi na glory to God, kundi glory to me. Amen? Nakukuha na natin yung glory. And even sometimes, kapag tayo nagpapatotoo, kung titignan nyo mga minamahal, pag hindi natin nabantayan, hindi tayo nanalangin, amen,
Yung patutuo natin, ang bida na, hindi na mahal na Panginoon, tayo na ang bida. Amen? Please be reminded na yung mga testimonies na yan, ang sinasabi ng Biblia, these are testimonies of Jesus. Hindi ating mga testimonya, mga yan. Yan, lahat ng yan ay mga patutuo ng ating mahal na Panginoong Hesus. Ginamit lang tayo na mekanismo upang, ibig sabihin, an outlet, a person, para makita ng tao ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Kaya kapag tayo po'y nagpapatutuo o nagsasalita o tayo po mga minamalay ay may ginagawa, ang sabi ng talata, whether therefore ye eat or drink or whatsoever you do all to the glory of God. Lahat po'y pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Maring sabihin ng ilang mga Kristiyano, brother, binibigay ko naman ng glory sa mahal na Panginoon. Amen? If that would be the case, and then it's okay. Amen. Praise the Lord. Amen? Pinagpala tayo sa lahat ng pinagpala. Sa ating mga pagpupuri, sa ating po mga kanya-kanyang trabaho. Amen? We give glory unto God. Sa ating eskwelahan, sinasabi natin, we give glory unto God. But, paano ba ang ginagawa natin para masabi nating sa ating trabaho, sa ating eskwelahan, sa ating mga tahanan ay ibinibigay natin ang papuri sa Diyos? Amen. Ano bang ibig sabihin na glory to God? Ang sabi dito mga minamahal, when we say glory to God, it means that a person's action, tingnan, person's actions, talents, work, and life choices are not intended to bring attention or honor to themselves. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang glory to God daw, bawat galaw mo, bawat talentong meron ka, bawat trabaho na ginagawa mo, and even mga decisions mo sa buhay, ay hindi para makita ng tao kung sinong magaling na ikaw yon, kundi para maipakita mo na lahat ng meron ipinakita ko sa inyo, yan ay hindi ako, yan ay sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So kapag ikaw ay nasa eskwelahan at ikaw ang nasabihang ikaw ang cum laude o summa cum laude. Amen? Amen? O manya cum laude ka man dyan, mga minamahal. Hindi ibig sabihin, mga minamahal na kapag, di ba? Mas mababanggit at mababanggit natin glory to God. Amen? Kung ikaw ay of all na nag-apply, sa una makita mo ay talagang imposibleng ikaw ay makuha. Nakikita natin mga patutuo na yan, di ba? Pero ikaw pa rin ang pinili yung employer mo. Masasabi mo dapat, babalik ka sa banal na gawain, sasabi mo, all glory unto our God. Pero masakit mga minamahal sometimes, kapag tayo po mga minamahal ay tumatanggap na ng mga papuring yan, nakakalimutan natin na ibigay ang papuri sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Yan po'y katotohanan ng mga minamahal. Anong ginagawa ng Kristiyanong pinagpala, natanggap sa trabaho, naging cum laude, siyang top sa kanyang klase, nakapasa sa kanyang exam, sa kanyang licensure exam. Anong ginagawa? Hindi dumadalo ng gawain. Nandun sa beach. Nandun sa party. Let's go party. Ang anak ko kasi inhinyero. Yung anak ko kasi maestra na. Yung anak ko kasi attorney na. We forget to give God the glory. In words, maybe. Sasabihin natin habang nandun sa party, glory to God. Pero gumagano-ganong tayo. Giving glory to God is not by words. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay totoo nagbibigay ng papuri sa Diyos, bumabalik ka sa kanyang banal na gawain in front of congregation, sasabihin mo, ako'y hindi karapat dapat pumasa dyan. Ako'y hindi karapat dapat piliin sa trabahong yan. Pero Diyos ang gumawa ng himala para ako'y mapasama dyan at pagpalaing lubos. I give the glory unto our God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Amen? Glory to God, or to God be the glory. Ang sabi niya is an act saying
do not look at me. It's God who does all these good things that are happening. Kapag sinasabi mo daw, I am giving God to glory, hindi ikaw ang bida. Amen. Amen. Kaya kapag tayo po'y nag-sounding, tayo nagpapatotoo, ay huwag mo sabihin, dati ako po'y may karamdaman. Pero, tingnan nyo ngayon, malakas na ako. Amen? Ang sasabihin mo, pinalakas at pinagaling ako ng mahal na Panginoon. In that case, ang bida hindi ikaw, kundi ang Diyos na nagpapagaling. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Sometimes sa haba ng ating paglilitanya ng ating patotoo, nakakalimutan nating ibigay ang papuri sa Diyos. Amen? Dahil kinikwento natin kung paano tayo pinagpala. Mamaya, tingnan nyo kung magaling na ako ngayon. Nakakalimutan natin na para bawat sinasabi natin, ay kaya ako dati bahay namin wala. Kubo ang bahay namin. Pag ganun, mga minamahal, sabi mo, kagad susunod yan. Ngunit pinagpala ako ng Diyos. Amen? Dahil kapag ikwento mo, dati-rati ganito, sa dulo nakakalimutan mo na ibigay ang papuri sa mahal na Panginoon. Be careful mga minamahal, sapagkat ang pagbibigay ng papuri sa mahal na Panginoon o kaluwalhatian. Magkaiba yung papuri sa kaluwalhatian mga minamahal. Ang kaluwalhatian, ang sabi niya, do not look at me, look unto God. Dahil siyang gumawa ng kung lahat ang meron ako ngayon. Amen? Ating palakpakan ng ating mahal na Panginoon. Mateo, ang kabanatay 5, talatay 16, kindly. Ganito po ang pagkasabi, lumuyuanag na gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at kanilang luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Let your light shine before men that they may see your good works. Amen. Kung ikaw ay nasa trabaho, pag ikaw ay naglakad, sasabihin ng mga tao, ng mga nakakita sa iyo, Kristiyano kasi yan eh. Kaya pinagpala yan eh, dahil Kristiyano yan eh. Amen? Pero kapag ikaw ay masabing Kristiyano, pero pasaway ka doon, kung ano naman pinagagagawa mong mga bagay na hindi, di ba, sometimes sinasabi natin, pag nasa sa church, banal na banal. Amen? Pero pag wala na sa church, nako! Mamahapagin. Amen? Hindi dapat ganoon. Kim nasa church ka, paglabas mo, sa bahay mo, sa trabaho, pag naglalakad sa labas, hindi dapat nagbabago ang pagiging anak ng Diyos mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ni Panginoon minamahal, kung paano kayo'y mainit na kung ako'y kaharap ninyo, mas dublihin nyo ang pagiging mainit kapag kayo'y wala sa harap ko. Ibig sabihin, mga minamahal, hindi porkit nandito ating binabatong preacher, mainit ka lang. Pero pag wala ng mga worker, wala ng mga elder, wala ng mga Kristiyano, ay kung ano pinagagawa natin. Dahil sa bawat tao makakita sa iyo, gumawa ka ng kabalbalan, for example. Amen? Bumabalik at bumabalikan. Akala ko ba sa Jesus Miracle Crusade yan? Kapag nangyari yon, sino napahiya? Ikaw ba? Ipinahiya mo uli ang mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ayaw natin, galit-galit tayo sa mga taong nagsasabing, crucify Him! Crucify Him! Di ba? Nung ipapako ba sa krus? Pero sa ating ginagawa ng mga bagay na yon, isa tayo doon sa sumisigaw na, dapat siyang mapahiya! Dapat siyang pagtawanan! See? Hindi natin alam na yung palang ginagawa natin sa bawat araw, magre-reflect yun pabalik sa mahal na Panginoon. Bakit? Anak kasi tayo ng Diyos. Kung hindi tayo anak ng Diyos, okay. Wala tayong magagawa. Ganyan talaga. Pero kapag ikaw na'y nasabing anak na ng Diyos, dapat ang sinusunod mo na ay ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tingnan niyo yung mga tricycle. Kapag nakita nila mga mahaba ang buhok, mga sisters natin, mga brothers na kabarong, pagdating nila sa bayan, dyan sa plaza, alam niyo ba ang sana Jesus Miracle Crusade? Ay, yung sa may mahabang buhok, doon sa mamarlaw, alam nila kaagad. Bakit? May tatak ng tunay na Kristiyano. There is that holiness sa bawat kilos. Ang holiness, mga minamahal, ay hindi lang sa haba ng damit at haba ng buhok. Bawat salita, bawat kilos, desisyon sa buhay
Ang ibig sabihin kasi ng holiness is keeping away from sin. God is holy sapagkat sa Kanya ay walang kasalanan. Kung ikaw ay totoo, taong holy, ikaw ay banal, dahil ang Diyos mo ay banal, tayo ay banal, dapat lumalayo tayo sa kasalanan. That is having holiness. Amen? Tinuturo sa ating mamuhay na may kabanalan, mahabang buhok, mahabang damit, at hindi tayo nagsishort, because that is how to be holy. Amen? Amen? Ibig sabihin, mga minamahali, mayroon bang prinsesa? Nakakita na ba kayo ng prinsesa na naka-shorts? Nakakita na ba kayo ng prinsesa na lumalakad, di labas na lahat ng kaluluwa? Ang prinsesa, balot na balot yan. Pumunta kayo sa England. Pumunta kayo, may mga prinsesa at mga hari ang kanilang form of government. Hindi sila lumalabas na talagang, di ba, prim and proper, bawat kilos yan. Hindi pwedeng magkamali kasi prinsesa ang mga yan. Kung tayo ay anak ng Diyos, hari yung ating tatay, tayo mga prinsipe at prinsesa ng ating mahal na Panginoon. Amen! Nakita niyo si David? Nung siya sumayaw na nakadamit pang hari, sumayaw sa kalsada, ang sabi ng mga malaking issue, ano pa yan? Nakakahiya! Yaks! Ginaganon ni Mikal. Because thinking is, kung ikaw ay prinsesa, prim and proper. Amen? So, ibig sabihin, mga minamahal, huwag mong ihayag ang kahihiyan sa iyong buhay kapag ikaw ay tunay na anak ng Diyos. Sapagkat ang sabi diyan, sa pagsagawa mo ng ilaw, let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maraming Kristiyano dito naligtas. Ako, patutunan ako'y bagong-bago pa talaga sa mahal na Panginoon. Meron tayong kapatiran noon na walang ginawa, matanda na, pag nagpuri, diretsyong ganyan. Ang hirap kaya noon. Pero diretsyo siya magpuri. Taga-Bagyo. Glory to God lang. Isa pumami naman. Sabi ng isang Kristiyano, baguhan, grabe yan, tanda na. Sabi niya, kapag nagpuri, lundag na lundag. Ako, malakas pa ako. Ito kung kaya niya lumundag, kaya ko rin lumundag. Lundag din siya, mga minamahal. Di niya namalayan yung kanyang asma, pinagaling na ng mahal na Panginoon. Amen! Bakit? When they see you do things, they glorify your Father in heaven. Kaya kapag nagpuri ka, kapatid, sinasabihan tayo, pag sinabing isbubbling, maglumundag ka, hindi po pwedeng isbubbling in my soul. Walang mangyayari dyan. They will never see the light in whatever you do. Yung mga baguhan, hindi yan magpapakainit. Bakit? Kapatid ko nga, katabi ko nga, humihikab eh. Humihilig pa nga yung katabi ko eh. Is that the way you glorify God? Dumalo ka nga. Pero pagdating mo dito, ang ginagawa mo ay hindi para itaas ang kaluwalhati ng Diyos, kundi dahil sa ginawa mo, mga minamahal, napapahiya tuloy ang mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi inaantok, sumigaw ng praise the Lord. Yan. Magkakaroon tayo ng crusade, di ba? Amen? Sa ating anniversary, darating ang mga kapatid na mga baguhan. Sana'y walang makita mga minamahal na Kristiyanong inaantok. Pagdating sa bandang gawain. Kapag sinabing may patutuo dyan, nauuna ang Kristiyano dapat pumalakpak. Hindi yung pumalakpak na lahat. Kristiyano, ganun lang. Ano kayang spaghetti ngayon? Masarap kaya? Nandito tayo to show sa mga baguhan na yung ating ginawang paglilingkod ay tunay. Dahil ang Diyos natin ay Diyos na buhay. Amen? So, ibig sabihin, mga minamahal, dapat kawang nauuna. Nakita niyo pag meron tayong television program, mga programa ng mga pastor, pag siya napipreach, ang mga nandun sa harap, talagang grabe, palakpak talaga. Bakit? Oh, sabi natin, di ba? You can whisper in the crowd to him. Ba't kailangan ka pag umanon? That is not for them. It is for the people to know na yung kanilang pagpalakpak dapat malakas dahil ang kanilang pinupuri ay Diyos na buhay. Kapag nagawa, nakita yan ng mga tao, mga minamahal at nanonood, sasabihin nila, ay ang pagpalakpak pala ay tama. Papalakpak din ako
Dahil ito pala ang kalooban ng mahal na Panginoon. Sino nag-glorify nun? Hindi yun nagpalakpak, kundi ang Diyos na nagbago at nagpala sa magpapalakpak. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Kung tayo mga minamahal, sa ating ginagawa, nagpipreach ka man. Amen. Pag kayo nagpipreach, hindi pwedeng ikaw ang bida. Dapat ang bida ay mahal na Panginoon. Amen. Amen. Kung ikaw ay nagpapaawit, maski na ang boses mo talagang gumaganon-ganon, hindi pa rin ikaw ang bida. Ang bida pa rin dapat ay ang mahal na Panginoon. Amen. Kaya ang ilan mga minamahal, lumalaki ang ulo at sila'y nagkakaroon ng pride dahil nung sila'y pinag-solo minsan, ang ganda-ganda ng kanyang boses. Amen. At kumilos ang banal na presensya ng mahal na Panginoon, pero sa kanya mga minamahal, okay ang boses ko Ginaganon-ganon natin mga minamahal. Kapag hindi na ikaw ang naging soloista, dahil talagang kung ano sagot sa panalangin ng ating mga beloved workers, mga nangungasiwa sa atin. Amen? Kapag hindi na ikaw ang pinili, sumasama ng loob na, bakit hindi ako ang pinagsulo niyan? Masterpiece ko yan. Pride. Bantayan natin ang bagay na yan. Amen? Kung ikaw ay pinagpala, do your best. Amen? Amen? Hindi dapat tayo mga minamahal, sumasama loob, dahil lahat tayo lingkod ng ating mahal na Panginoon. Ang importante, ating napapapurihan ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung ikaw ay tumutugtog, at ikaw grabe, lumalaki ang ulo ng mga instrumentalist natin kung minsan. Amen? Lumalaki ang mga nagbibigay. Lumalaki ang ulo ng mga yan. Amen? Sinabi ko yung binibigay kong gagamitin sa ganyang project, ba't di binibigay doon? Pinakikialaman na natin ang ating mga beloved. Ay, hindi ikaw ang tinawag ng mga siwa, kapatid. Tinawag ka, ginamit ka para ipadaloy sa iyo ang mga pagpapala na yan. Give that privilege, yung binigay na yan, doon sa mga nangangasiwa. Huwag natin silang turuan. Dahil yan, may wisdom galing sa ating mga beloved babies, ating beloved babies na ating mga pastor. Amen? Parang sa ganun pangasiwaan tayo. Kung hindi maganda pangangasiwa sa atin, sa palagay nyo, ganito yung itsura natin ngayon. Glory to God lang. Kapulisan sa Diyos lang. Maniwala kayo sa akin. Doon tayo sa gitna ng bukid. Ang init. Pero tinan nyo. Ang ganda niya. Glory to God lang. Amen? Hindi ang glory to God sa isang tao. Hindi ang papuri para sa isang tao lang. Lahat ng mga buong iglesia na mahal na Panginoon nagkaisa. When there is unity, there is strength. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. In all our achievements, either by profession, business transaction, in our talents, mga minamahal, give God the glory. Huwag mong kukunin, kalilimutang ibigay ang papuri sa Diyos. Huwag kung saan ka mapupunta, di mo man lang balikan ng Diyos at pasalamatan siya. Kung ikaw ay nag-abroad, pinagpala ka, huwag mong kalilimutan na may mga tuhod na nanalangin para sa iyo, ipagpalain. Ang ilan mga minamahal, nung sila na po mga minamahal, pinagpala na, I can give anywhere. Wala problema yon. Yan ang sa iyo. But take note. Sino ang nagturo sa iyo para ikaw ay lumaki? Para ikaw ay gamitin? Para ikaw ay maging marugtong? Para ikaw ay mag-preach? Para ikaw ay may tao? Si Pablo, mga minamahal, minsan sa kanyang buhay, mga minamahal, nagsamang masama loob niya, mamaya abutan natin yan, mga minamahal. Amen? Lahat po munang hindi natok, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang problema mga minamahal, kadalasan nakakalimutan natin na ibigay ang kaluwalhatian sa Diyos. Worse this, nasasarapan tayo sa mga blessings na yan at ayaw na natin bitawan o ibigay sa Diyos. Deuteronomio, kindly. Deuteronomio, Kabanata 8, talatay 11 hanggang 14. Aklat po ng Deuteronomy, Kabanatay 8, talatay 11 hanggang 14. Mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng kanyang mga utos at ng kanyang mga kahatulan at ng kanyang mga palatuntunan na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito. Baka pagka ikaw ay nakakain at nabusog
at nakapagtayo ng mabubuting bahay at iyong natahanan, at pagka ang iyong mga bakahan at ang iyong mga kawan ay dumami, at ang iyong pilak at ang iyong ginto ay dumami, at ang lahat ng tinatangkilik mo ay dumami, ay magmataas ang iyong puso at iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto sa bahay ng pagkaalipin. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Minsan, may kapatid tayo sabi, Brad, sabi ko kasi sa kanya, huwag na kalimutan ibigay ang papuri para sa Diyos. Hintayin na mensahe na mahal na Panginoon. Sabi niya, Brad, natatandaan mo yung parable of the talents? Sabi ng talents, binigay sa atin ng talent. Gamitin natin. Amen? So ang kanyang pagkaintindi doon, mga minamahal, amen, ay talagang may desisyon kang gawin na lahat ng gusto mo at the end of the day para magamit mo talent na meron ka. Dahil kung hindi, parurusahan ka daw. Amen. Pag-itago mo yan. Sabi doon mga minamahal, kung titignan niyo mga minamahal, yung talents na yun ay bigay ng mahal na Panginoon. Kung ikaw man ay manunugtog, ikaw ay magaling sa sales talk, pagdating sa business mo, talent mo. Sabi ng Biblia, even yung ating skill para tayo mga minamahal ay mangalap ng mga kayamanan, yan ay bigay pa rin ng ating mahal na Panginoon. Amen? Walang bagay na masasabing atin mga minamahal. Lahat yan galing sa mahal na Panginoon. But, take note, kapag tayo na po'y nakakalap niyan, amen, nagamit na natin, huwag nating kalimutan na ito'y bigay ng Diyos. Hindi yan kailanman dumating sa iyo dahil sa sipag mo, galing mo, connection mo, at yung kung anong karisma meron ka, hindi yan darating sa iyo. Dahil lahat yan dumating sa iyo dahil ibinigay sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sabi niya, beware that thou forget not the Lord thy God, if not in not keeping His commandment. Mag-ingat, baka makalimutan mo ang Diyos. Amen? Sabi niya, and His judgment statutes, which I command thee this day, lest when thou hast eaten and art full, dati-dati wala kang pagkain, gutom ka, ngayon, nakakakain ka na, may pera ka ng pambili. Amen? Ay, bang mo isipin na galing sa iyo, kung yung kapitbahay mo, galing yan sa mahal na Panginoon. Amen? And has built goodly houses. Dati kubo, malalaki na. Ang bahay mo na ngayon, dami na. And dwelt therein. When thy herds and thy flocks multiply. Ibig sabihin yung hayupan mo, dati-dati wala kang mga possessions in life, dumami na. Amen? At ang sabi diyan, and thy silver and thy gold is multiplied. All that thou hast is multiplied. Lahat, dumami. Ay makalimutan mo ang Diyos na nagpala sa iyo. Amen? Sometimes ang Kristiyano, kapag ikaw makapal na yung laman ng iyong bank account, nakakalimutan mo na yan ay galing sa Diyos. Nakakalimutan mo na minsan, wala ka ni pambili ng halo-halo man lang. Amen? Amen? Totoo yun. Kaya nga, sometimes, ayaw nga natin na hindi tayo natatamaan ng electric fan, sumasama ang loob natin eh. Bakit wala akong electric fan? Dapat matagal na ako sa church, may electric fan dapat ako. Yung ilaw ko madilim, dapat nilalagyan ng dilim yan. Ang dami nating complain. Bakit? Mayaman na kasi tayo. Pinagpala na kasi tayo. Nakalimutan natin na minsan sa ating buhay, ni pamaypay, wala tayong pambili. Amen? Amen. Kung ikaw ay totoong pinagpalaan, giving the glory to God, nakita mo, kulang ang may electric fan. Siyempre, ang Kristiyanong tunay, inuunang ibang kapatiran kaysa ikaw. Kung ikaw ay kamanggagawa sa bubasa ng mahal na Panginoon, hindi ikaw dapat nagko-complain. Inuuna mo ang kapatiran. Bakit? Ibinigay sa iyo ang pangangalaga sa mga kaluluwa na yan. Manatili sila sa kanilang paglilingkod sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag nais natin maayos ang kung may nakikita tayong mali, anong ginagawa mo ngayon? Bakit hindi ka kumilos para ayusin yan? Ba't hindi mo gamitin ang talentong meron ka para maging maayos yan? Instead na magpuna, gumalaw tayo, gumawa tayo
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Totoo po yan, mga minamahal. Oo, sa totoo lang, magagaling na, maraming mga magagaling mag-comment. Amen? Pero pag tinignan mo, hindi naman gumaga. Amen? Kapag tayo kung tayong gusto, dahil hindi masama magbigay ng feedback. Pero kapag nakita na ang problema, pagtulungan natin, makiisa tayo lahat. Hindi po pwedeng, dahil nakita na, ako na magaling. You are forgetting that the glory be given unto our God. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Alam nyo, napakahalaga niyan, sa totoo lang. Yung ganyang klaseng thinking, yung akala natin kaya na natin lahat. Think about this. Bakit kinakailangan maging 300 lang ang tao ni Gideon out of the 32,000 na meron siya? Bakit kailangan 300 lang ang gustong dalhin na mahal na Panginoon para makipagbaga sa Midianites? Ang dami-dami nilang kalaban, bakit 300 lang? Tingnan niyo mga Judges, kindly. From the book of Judges, Aklatang Hukom, Kabanata 7, talatay 2, italon sa 7. Amen. Amen. Ganito pagkasabi, at sinabi ng Panginoon kay Gideon, ang bayang kasama mo ay totoong marami sa akin upang aking ibigay ang mga Madianita sa kanilang kamay. Baka ang Israel ay magmalaki laban sa akin na sabihin, aking sariling kamay ang nagligtas sa akin. Sa 7. At sinabi ng Panginoon kay Gideon, sa pamamagitan ng 300 lalaki na humimod ay ililigtas ko kayo at ibibigay ko ang mga Madianita sa iyong kamay at pabayaan mong ang buong bayan ay yumaon bawat isa sa kanya-kanyang dako. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang ayaw ng Diyos, magmalaki ang tao sa mahal na Panginoon. Amen. Dahil kapag madami, totoo nga naman, ang dami-dami nila, di sasabihin ng mga Israelita, nanalo kami, dami kasi namin, wala silang panalo dun, 32,000 kami. Di ba? Pero, paano makikita ng tao ang kapangyarihan ng Diyos? Because in everyday undertaking na mayroon tayo mga minamahal, nais parating ipakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan at pagmamahal sa bawat isa sa atin. Take note, bawat araw, anumang sitwasyon meron tayo, gustong makita ng Diyos na tayo maging katotohanan kung paano siya kumikilos. In these words, sabi niya, bawasan mo yung 32,000 mo, Gideon. Ayaw kong maibigay sa iyo ang kalaban na ganyang karami. Baka sa magsabi sila na kaya kami nanalo, madami kasi kami. Ang gusto naman ng Panginoon, 300 lang ang dala ko. Parang sa kapag kami nanalo, ang dami-dami nila pero nanalo kami, babalik sila sa banal na gawain. Bagamat 300 lang kami, pinangunahan kami ng Diyos, ang bawat isa'y pinag-ingatan, manalo kami sa libu-libong kalaban. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yun ang gusto ng mahal na Panginoon. Ibigay parati ang glory sa mahal na Panginoon. Amen? Pero sometimes, nakakalimutan natin gawin ang bagay na yan. Amen? Kaya nga mga minamahal, kadalasan, itong nangyayari sa atin mga minamahal, kapag nakakalimutan natin bagay yan, kadalasan ng Kristiyano, pag may mga gampanin sa iglesia, ayaw kumilos dahil walang resources, walang pera kasi, walang taong gagawa walang sasakyan We forget, nakakalimutan natin na may kapangyarihan ng fasting, nakakalimutan natin na may kapangyarihan ng pagkakaisa ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? We forget na out of nothing, God can provide everything that we need. Kayang ibigay ng ating mahal na Panginoon. Kapag mayroong problema na kakaharapin ng Kristiyano, some Christian nagsasabi, need to earn and save more money para sa future ng aking anak. Diba? Sa palagay ba natin mga minamahal, hindi alam ng Diyos ang pangangailangan natin na yan? Napakababa naman ang pagkakilala natin sa ating mahal na Panginoon. May babayarin ka? May utang ka? Na kailangan mo bayaran? Sa palagay mo, hindi alam ng Diyos yan. Alam niya ng Diyos. Hinihintay lang niya na magtiwala ka sa Kanya. Sometimes we take for granted our God. Sa bandang huli na, kilos tayo. Kasi may talent ako Kilos ako ng kilos Nakakalimutan natin na dapat first step pa lang, lumuluhod ka, nananalangin, nagpapasting ka, nagpapakainit ka sa paglilingkod. Then by that, iyong ma-access ang miracle,
ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Something that good future is having all the riches of this world. Ang ilan, mga minamahal, magkakaroon ka ng magandang future kapag ang dami mong pera. But I tell you, maraming taong maraming pera pero hindi maganda ang kanila naging future. Amen? So hindi sukatan na kapag marami kang pera ay magandang kinabukasan. Amen? Pero tayo mga minamahal, marami sa atin walang pera pero ngayon pinagpala ng mahal na Panginoon. Dati-dati kung tayo mga minamahal ay may karamdam pero ngayon malakas na ginagamit na ng mahal na Panginoon sa kanyang banal na ubasan. Manggagawa ka na, mangaawit ka na, kung ano ginagawa mo para makapaglingkod sa mahal na Panginoon. This is our future. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Everybody shout, praise the Lord. Tandaan po natin mga minamahal dito sa JMCIM, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Madami dati ang walang pag-asa pero nagkaroon ng magandang future. Puro pinagpala ng mahal na Panginoon. Buhay na buhay pa rin ang talatang Matthew 6:33. Kaya hindi basahin natin yan mga minamahal. Hindi yan nagmamaliw ang talatang yan mga minamahal. Panghawakan mo lang yan at tiyak pagpapalain ka ng ating mahal na Panginoon. Kylie. Dito po sa aklat ng Mateo, Kabanata 6, talata 33, ganito po ang pagkasabi, datapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong gagawin? Kapag may problema, seek ye. Hindi niya sinabing third, hindi niya sinabing 10th, hindi niya sinabing 20th or 100th. Ang sinabi niya, seek ye first. Unang-una, ang gagawin mo kapatid, hanapin mo ang kaluwalhatian ng ating mahal na Panginoon. Seek ye first the kingdom of God. Ibig sabihin mga minamahal, hahanapin mo ang Diyos, mahal na Panginoon, bakit may problema akong kinakaharap? Alam ko nagkamali ako sa iyo, paano ako makakabalik sa iyo? Para i-enjoy ang dati kong ini-enjoy. Seek ye first. Huwag kung ano-ano kung saan ka pupunta. Nakakalimutan natin mga minamahal na may kakayahan ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! We forget the power and the grandeur of our God. Nakakalimutan natin yan mga minamahal. Pero sabi diyan, kapag nauna mo ang mahal na Panginoon, all these things, hindi siya nag-iwan maski na isa, kundi sabi niya, all these things shall be added unto you. Take note, meron ka ng dati, kaya nga i-add lang shall be added unto you. Palalaguin ka pa ng mahal na Panginoon. Kung inuuna mo, paggising mo sa umaga, ay pinupuri mo mahal na Panginoon. Bago ka matulog, pinasasalamatan mo mahal na Panginoon. Bago ka gumawa ng mga gawain, nagpananalangin ka. Ang ilan mga minamahal, nakita nyo, pagkakain, nanalangin. Amen. Amen. Mag-ingat lang dahil kung minsan mga minamahal, datinan din natin ang kapaligiran. Dahil may mga ginagawa tayo na sometimes hindi maintindihan ng sanlibutan. Kapag panalangin nakataas ang kamay, di ba? Ay kapag nasa gitna ka ba naman ng restaurant at maraming tao doon sa may mga kainan, manalangin ka ng gano'n, ay pagtatawanan ka talaga. Pwede naman manalangin na ipikit ang mata. Amen? Pero kapag ikaw ay nasa banal na gawain, itaas mo talaga ang kamay mo dahil yan ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga mga minamahal, anong nangyayari? What happens to Christian who were blessed yet gave not the glory unto God? Anong nangyayari sa mga Kristiyanong hindi marunong magbigay ng papuri, ng kaluwalhatian sa mahal na Panginoon? Take note alam natin ang ginagawa natin. So kapag nanatili tayo dyan, ay talagang ito daw ang mangyayari. Sino nakakakilala kay Haring Solomon? Pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ang blessing, grabe, ang si Haring Solomon, pinagpala yan. Alam natin na mayroon siyang wisdom. Hindi niya pinili ang kayamanan, ang pinili niya yung kung paano siya magkaroon ng kaalaman para kanyang mapangunahan ng napakaraming anak ni Israelites. Amen?
Pero tanda mo, ayun lang ang alam natin na istorya. Pero sa dulo, kung titignan nyo, nagkamali, nagkasala si Haring Solomon. Ha? Akala ko, okay. Hindi kasi tayo nagbabasa ng Biblia. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tumitigil na tayo kung ano na doon. Dapat hindi mo tinitigilan ang pagbasa ng Biblia. Dahil hindi mo pa natin nakikilalang lubusan ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang kaligtasan, ang sabi ng Biblia, ang buhay na walang hanggan is coming to know Jesus. Sa bawat araw, kinakailangan, excited ka. Ano pang hindi ko pa alam patungkol sa iyo, mahal na Panginoon. Kaya nagbabasa ka, nakikinig ka ng mga Bible studies, nanonood ka ng mga banal na gawain, dumadalo ka. Bakit? Gusto mong makilalang lubusan ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa ngayon, nagmamalaki na mga Kristiyano. Akala nila, dahil matatagal na sila sa banal na gawain, kilalang kilala nila ang mahal na Panginoong Jesus. Take note, hindi pa natin kilala masyadong lubusan ang mahal na Panginoon. At dami pa. You will uncover many important information about God kung patuloy mo siyang yung puso mo nandun parating nananaliksik sa kanyang banal na salita. Sa bawat salita, may bawat minsaya mahal na Panginoon. Huwag mong titigilan yan, kapatid. Huwag kang manahimik, akala mo everything is okay. Napakahalaga. Bago mo matanggap yung buhay na walang hanggan yan, ang sabi ng Biblia, makilala mong lubusan ang ating mahal na Panginoon. Amen? Take note ha, siya ay Diyos. Ang kaalaman lang natin, hindi mo mai-compare. Sabi ng banal na salita mo ng mahal na Panginoon, ang kanyang kaalaman, langit yan, dito tayo, layo pa rin, masalayo pa rin. So ganon, tapos tinitigilan mo na, hindi mo na binabasa ang Bible mo, hindi ka na dumadalo. Akala mo, pag may banal na gawain, may ganito message na ganito, tinutulugan mo. Kasi akala mo, alam mo na. Amen? Pero we are here to know Jesus. Nandito tayo para kilalanin ang mahal na Panginoon. Amen? Nandito ka para hindi matulog. Nandito ka para ibigay ang papurit pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Unang hari, malapit na po tayo magtapos. Unang hari, Kabanata 11. Talatay 9 hanggang 11. Amen. Ganito po ang pagkasabi, at nangyari sa katapusan ng 20 taon nang si Solomon ay makapagtayo ng 2 bahay. 1 Kings 11:9 up to 11. At sila'y magsisagot sapagkat kanilang pinabayaan ang Panginoon nilang Diyos na naglabas sa kanilang mga magulang sa lupain ng Ehipto at nagsipaghawak sa ibang mga Diyos at sinamba nila at pinaglingkuran nila at kaya't pinarating ng Panginoon sa kanila ang lahat ng kasamaang ito sa Diyos. At nangyari sa katapusan ng 20 taon nang si Solomon ay makapagtayo ng 2 bahay, ng bahay ng Panginoon at ng bahay ng hari. Sa 11, si Hiram nga na hari na sa Tiro ay nagpadala kay Solomon ng mga kahoy na sidro at mga kahoy na abito at ng ginto ayon sa buo niyang nasa na binigyan nga ng Haring Solomon si Hiram ng 20 Pakibasa mga kapatid, sa lupain ng Galilea. Unang hari, Kabanatay 11, talatay 9 hanggang 11. Kindly. Ang sabi diyan, at ang Panginoon ay nagalit kay Solomon dahil sa ang kaniyang puso ay humiwalay sa Panginoon, sa Diyos ng Israel na napakita sa kaniyang makalawa. At siyang nag-utos sa kanya tungkol sa bagay na ito, na siya'y huwag sumunod sa ibang mga Diyos, ngunit hindi niya iningatan ang iniutos ng Panginoon. Kaya't sinabi ng Panginoon kay Solomon, yamang ito'y nagawa mo, at hindi mo iningatan ang aking tipan, at ang aking mga palatuntunan na aking inuutos sa iyo, walang pagsalang aking aagawin ang kaharian sa iyo at aking ibibigay sa iyong lingkod. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Pinapalakalan natin mga minamahal, yung wisdom, full of wisdom. Kaya nga mga minamahal, mag-iingat tayo mga minamahal. Amen. Ang sabi ni bless the blessed, masyado bless you with blessings no one will ever have. Grabing kayamanan. Sabi ng talata, kalamanan mayroon ka. Walang magkakaroon ng ganyan. Amen?
Ang daming kayamanan. Tapos yung wisdom niya, greatly inspired by God. But there is one thing, may problema mga minamahal. Amen? Ang sabi diyan, si Solomon ay chick boy. Lahat ng mga hindi na chick boy, palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Anong ibig sabihin ng chick boy mga minamahal? Ang sabi ng 1 King 11, 1 up to 3, hindi natin babasahin, 700 ang kanyang asawa, mga prinsesa. 300 ang kanyang concubines, yung kanyang mistresses. Ganyang kadami ang kanyang asawa, mga minamahal. Amen? Pero ang bilin sa kanya ng mahal na Panginoon, mga minamahal, huwag na huwag kang makikipag-asawa o makipagkita doon sa mga taong nasa labas ang kanilang paniniwala sa paglilingkod sa Diyos. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Ang sinabi niya mga minamahal, sila ang magbibigay sa iyo na ikaw ay, dahilan para ikaw ay mawala sa paglilingkod. Basahin na nga lang natin yung mga minamahal. 1 King chapter 11 verses 1 up to 3. Tingnan niyo yan. Basahin lang natin yan para bigyan natin ng kalinawan yung sinasabi ng talatang yan. Amen. Praise the Lord. Palagpagan po muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Dito po sa Unang Hari, Kabanatay 11, talata po ay 1 hanggang 3. Ang Haring Salomon nga ay sumisinta sa maraming babaeng taga-ibang lupa na pati sa anak ni Paraon, mga babaeng Moabita, Amonita, Edomia, Sidonia at Hitea, sa mga bansa na sinabi ng Panginoon sa mga anak ni Israel, kay huwag makikihalo sa kanila o sila man ay makikihalo sa inyo, sapagkat walang pagsalang kanilang ililigaw ang inyong That's right. puso sa pagsunod sa kanilang mga Diyos. Nasabid si Salomon sa mga ito sa pagsinta. At siya'y nagkaroon ng 700 asawa na mga prinsesa at 300 babae, at iniligaw ng kanyang mga asawa ang kanyang puso. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Tingnan niyo mga minamahal. Oh, totoo yun. Isang matuwid, grabe pinagpala. Sabi ng mahal na Panginoon sa kanya, huwag na huwag kang makikisama doon sa mga ibang pananampalataya. Dahil sa kachichik boy mo, paano ba naman? Ang yaman-yaman, di ba? Gumagano-gano lang yan. Akin ka, akin ka. Amen? With the power dahil siya hari, talagang maiinlab ang napakaraming babae sa kanya. Pero ang sabi niya, mga minamahal na Panginoon, huwag na huwag kang lalapit at makipag-usap, makikipagrelasyon sa mga taong iba ang pananampalataya. Ililigaw ka na mga yan sa paglilingkod. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nakita nyo minsan mga minamahal, mga tatay, nanay, even mga sinasabihan tayo ng mga pastor, huwag na huwag kayong iwasan nyo. Ang dami-dami mga pinagpalang mga Kristiyano. Bakit ka mag-aasawa ng tagalabas? Amen? Bakit ka pipili? Ibang mga beloved brother, nakangiti. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Take note ika-clarify ko lang. Mag-ingat tayo, sabi ng Biblia. Ingat tayo. Dahil dapat, hindi lahat na nandito ay talagang pinagpala talaga. Meron talagang nandito lang para bumangwit ng kanyang mapapangasawa. Totoo yun. Marami na nangyari sa atin yan, mga minamahal. Noong habang nakakakita ng mapapangasawa, mainit. Pero napangasawa na niya, umalis na. Pati yung dating mainit na Kristiyano, umalis na rin. Dahil asawa niya yun eh. Kaya yan ang sinasabi ng Biblia. Mag-ingat tayo mga minamahal. Amen? Kaya kapag tayo po mga minamahal ay gumaganap ng mga bagay na kalooban ng Panginoon, again, I tell you, hindi ibig sabihin kampante na tayo. Parati tayong manatili sa kainitan. Pag may banal na gawain, 100% sa kalooban ng mahal na Panginoon. Huwag may sarili kang ginagawa sa gilid-gilid. Dahil nandito ka para purihin at pasalamatan ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! May pangalawa. Manggagawang si Demas. Malapit na po tayo magtapos. Amen? Si Demas, mga minamahal, ay talagang pinagpalang lubos. Manggagawa naman na Panginoon. Amen? Atin po muna ang palakpakan ng malakas ng ating mahal na Panginoon. Pilimon, ating basahin. Pilimon, ang kabanata ay 1, talata 23 hanggang 24. Amen.
From the book of Philemon, chapter 1, verses 23 up to 24. Aklat po ni Pilimon, kabanata ay 1, talata po ay 23 hanggang 24. Binabati ka ni Epapras na aking kasama sa pagkabilanggo kay Kristo Jesus, at gayon din na Marcos, ni Aristarco, ni Demas at ni Lucas na aking mga kamanggagawa. So si Demas, mga minamahal, inalagaan ni Apostol Pablo. Amen. From nothing, talaga nga, dinevelop siya, mga minamahal. At kung babasahin natin, mga minamahal, yung Colossians chapter 4, verse 14, si Demas, mga minamahal, dahil nga tinuruan, active siya sa banal na gawain pag lumalabas sila. Grabe, active. Amen. Lahat ng pinagpala na sa banal na gawain ito, sumigaw ng praise the Lord. Totoo yun. Dati ako noon, hindi ako marunong mag-preach. Ayaw ko. Dati marami hindi marunong magtugtog. Awit, ayaw. Diba? Pero dahil sa pangangalaga ng mga nangisiwa sa atin, mga minamahal, natuto tayo mag-preach, natuto tayo gamitin sa banal sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Amen? Naging mga awit tayo. Dati pakaliwat pakanan, ngayong pinagpala na tayo lubos ng ating mahal na Panginoon. Ganon din ang nangyari kay Demas. Kaya nga, ang isang bagay na pagpapalang meron siya, siya ay fellow laborers of God. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Siya ka manggagawa ng ating mahal na Panginoon. Ang pagiging manggagawa is a blessing. Amen. Amen. Totoo po yun. Ay, kung ikaw ba naman, katabi mo si Pablo, mga minamahal, bawat tapatan ng kanyang, di ba? Yung kanyang anino, gagaling. Mas matindi pa kaysa doktor. Amen? Baho po lang, nakakita. Pinagkitungin, nalilinis. Kung ikaw ay kamanggagawa ng mga tuyanak ng Diyos, ang kapangyarihan, siguradong ikaw yung lahat ng pinagpala. Dahil sa kasikatan, mga minamahal. Siyempre, sikat dikit kay Pablo. Amen? Ano nangyari, mga minamahal? Siyempre, dahil kasama natin sa Apostol Pablo, siyempre, malakas sa man of God, isip ng mga tao, kay Demas tayo lumapit. Close yan kay Apostol Pablo Yung katulad ng iba sa atin, mga minamahal, kaso malapit yun sa bilabad doon ng preacher, doon ako. Dahil talaga pa naman pagpapalain ka kapag ikaw ay sinasama parati ng mga nangungasiwa. Bakit? Kasama mo ba naman old preacher, kasama mo ba naman mga pastor? Pinagpala ka sa lahat ng pinagpala. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya nga, mga minamahal, sabi diyan, tingin sa kanya ng mga tao, talagang grabe. Amen. Nagpala. Active sa banal na gawain. Maaring that time, isa siya sa nagpapaawit, isa siya sa binigyan ng bigang pagpapalang extra. Amen? Di ba? Sometimes, whether nang galing kay Pablo, working si Pablo, di ba? Katrabaho, so may pera. Tapos plus yung mga Kristiyano, maaring inaabutan. Dahil nabibless sila sa kanya, dahil ma-active siya. Kaya mga minamahal, medyo ingat din tayo sa kakaabot. Amen? Dahil sometimes, mga minamahal, yung ating magandang intensyon na bigyan ng extra yung ating mga beloved workers, sometimes yun din ang mismong naging dahilan para mawala sila sa focus sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Ito'y katotohanan ng katotohanan. Ganito nangyari, mga minamahal. Si Demas nagsimulang nagkaroon ng power to purchase. Dahil may pera mga ginagamit. So nasubukan niyang pumunta sa restaurant na maganda, mamasyal. Kung tumingin ang mga magkawandal, siyempre may pera na, mga minamahal. Amen? Nakalimutan niya, siya pala manggagawa ng mahal na Panginoon. Pagdating ng puri, hindi mo na siya makita dahil nandun na, may pera Meron na siyang bumili, pwede siyang bumili ng motor, pwede siyang bumili ng, anywhere, dahil pinagpala na ng lubos. Amen? Amen? So akala natin nakatulong tayo, pero nakawala tayo ng isang manggagawa ng mahal na Panginoon. Kaya nung utos sa atin, turo sa atin ng ating mga manangasiwa sa atin, pag mayroon kang gustong ibigay sa mga gawa, huwag direkta sa Kanya. Ibigay. Dahil hindi naman sila pinababayaan Kung pinabayaan ng mga yan, ba't buhay pa hanggang ngayon? Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Totoo yun. Everything is provided. Mga worker nga kasi. At kung talagang worker ang damdamin mo, you are not after kung gaano kadami ang tinatanggap mo. Naparito ka para magpuri sa Diyos.
Naparito ka para pagpalain, mahal na Panginoon, at pagpalain yung bawat ipinapanalangin mo. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, that is being a worker. Kung paano pangangailangan mo araw-araw, Diyos ang magpo-provide yan. Diyos ang magbibigay niyan. Kung sinabing fasting tayo ngayon, wala tayong pagpapala, mananalangin ka. Sigurado yan, kaming mga nasa labas, pagpapalain kami niyan ng mahal na Panginoon para pagdating ng banal na gawain, ibibigay namin ang aming 10 bahagit handog at ikaw ay may magamit ang bawat manggagawa ng ating mahal na Panginoon. Ganun lang ang connection yan. Pero dapat hindi ka tumitingin sa anumang bigay ng sanlibutan dahil yun ang magwawala sa iyo sa pagiging manggagawa ng mahal na Panginoon. Si Demas, fellow laborers of God, ng mga apostol sa mahal na Panginoon. Pero nawala dahil tumingin siya doon sa kung anong kayang ibigay. Si Pablo, grabe pinaghirapan ko yan, turuan yan. Biglang mawawala lang ng ganyan. Di ba? Sa totoo na nakakapanghinayang. Nandoon ang panghihinayang on those mga nangasiyo sa atin para tayo turuan. Tapos by the end of the day, supposed to be, pumapalaot na tayo. Nagsisimula tayo mag-uno. Dahil yung mga tinuruan natin, lumaki na ang ulo, iniwanan ng kanilang katawagan. Amen? Amen? Totoo po yun. Ito po yung katotohanan ng katotohanan. Pero ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo ay tunay na pinagpala, huwag na huwag mong pagpapalit ang kayamanang iyong natagpuan sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen! Everybody shout, praise the Lord! Tingin sa iyo ngayon, ano ba yan? Worker lang. Ginaganon tayo, mga minamahal. Pero tingnan nyo, basahin mo ang Biblia. Doon sa langit, sabi ng mahal na Panginoon, hindi ko makakalimutan na sa sino mang iniwanan ng kanyang pamilya upang tuparin ang kanyang katawagan, doon sa langit, pagpapalain ko sila. Amen? Iniwanan mo ang pamilya mo. Iniwanan mo ang profesyon na meron ka. Iniwanan mo kung anumang karangyaan na in-enjoy mo dahil lang sa tawag ng mahal na Panginoon, sa katawagang binigay sa iyo. Ang sabi niya, for this world, maaaring pagtawanan ka. Ano ba yan? Di nag-iisip. Ginaganon sa atin. Pero, di ba, hindi tayo taga dito. Tayo ay mga taga langit. Sabi ng mahal na Panginoon, doon sa langit, kung saan taga tayo, taga doon, yung bawat manggagawang kinalimutan at iniwanan ng kanilang mga marangyang buhay dati para lang tuparin ang aking katawagan. Doon, ibibigay ko sa kanila ang gantimpala. Tatanggapin mula sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya sa mga Kristiyanong nakahanap na ng kayamanan sa mahal na Panginoon, last 2 verses, Mateo, Kabanata 13, talatay 44 hanggang 46. Amen. Dito po sa aklat po ng Mateo 13, talatay 44, 46, tulad ang kaharian ng langit sa natatagong kayamanan sa bukid na nasumpungan ng isang tao at inilihim at sa kanya'y kagalakay yumaon at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik at binili ang bukid na yaon. Gayon din naman, ang kaharian ng langit ay katulad ng isang taong nangangalakal na humahanap ng magagandang perlas at pagkasumpong ng isang mahalagang perlas at yumaon siya at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik at binili yaon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung mga perlas na yan, hawak-hawak na natin. Amen. At yan ay ang buhay na walang hanggan. Yung kaligtasan na meron tayo, yan ang wala ang sanlibutan. Amen? Kung natagpuan mo na daw yung perlas at mga kayamanan na yan, yung totoong Kristiyano nag-iisip ng isang mabuting bagay, kalilimutan mo lahat ng kung anong meron ka dyan. Huwag lang mawala sa iyo yung perlas na kayamanan na yan. Ang ilan, willing silang ibigay ang kanilang buhay para lang huwag mawala ang kaligtasan na meron sila. Pero tayo, bakit ang bilis-bilis natin bitawan? Natisod ka lang ng konti, bibitawan mo na kagad. Di ba?
ang totoo daw na mga mangangalakal. Kapag nakakita ka ng isang perlas na mayroong napakalaking halaga, para lang mabili mo yan, ibibenta mo lahat ng kung anong meron ka na. Mabili mo lamang yung mahalagang perlas na yan. So sa oras ito mga minamahal, kung maaaring, kung sakaling may mga nagsasabi sa iyo, tigil na tayo dyan sa Jesus Miracle Crusade na yan. Huwag na yan. Baba na tayo maging manggagawa. Baba na tayo maging mga awit. Tugtog, elder, huwag na. Pag may nagsasabi sa iyo ganyan, hindi yan ang ating mahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon, sinasabi niya, panghawakan mo ang kayamanan na meron tayo. Always give unto God all the glory. Tayo natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. This is my name forever, from which I am to be remembered from generations to generations. This is my name. This is my name. I am. Minsan pa mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. This is my name. My name forever. Hallelujah. To be remembered from generation to generation. This is my name. I am. You saved my soul and healed my broken body. You came to die just to set me free. It's so good to remember. Hallelujah. We worship you, Lord. Your goodness, oh God. You saved my soul and healed my broken body. You came to die just to set me free. It's so good to remember your goodness, oh God. Ukay gandang alalahanin ang kabutihan ng Diyos. Ukay gandang alalahanin ang kabutihan ng Diyos. Tinubos niya aking kaluluwa, pinagaling aking karamdaman. Kay gandang alalahanin, alam mo lang ang kabutihan ng Diyos. Tinubos
aking karamdaman. Kay ganda, alalahanin. Ang kabutihan ng Diyos. O minamahal, think, saan tayo ngayon kundi tayo pinagpala ng Diyos? Ang ilan nga gusto magpakamatay. Ang ilan nga nagtatago sa problema. Ang ilan di makakulapay, di makatayo dahil sa karamdaman. Ang tawag sa atin noon, black sheep sa pamilya, walang kwenta sa lipunan. Pero nung dating nakilala ang mahal na Panginoon, pinagpala tayong lubos. Itinaas tayo ng Diyos. Gumawa tayo ng tama. Pero bakit mo unti-unting iniiwanan ang katawagan na meron ka? Bakit mo ipinagpapalit sa anumang bagay na walang kwenta? Remember the Lord. Kung paano dito tayo pinagpala. From the bottom of our hearts. Tinubos niya aking kaluluwa. Praise the Lord, praise the Lord. Kabutihan ng Diyos. Tinubos niya aking kaluluwa. Pinagaling aking karamdaman. Praise Him. Ang kabutihan ng Diyos. Tayo natin dumalangin. Heavenly Father, padalas kami nakakalimot sa'yo. Pero alam namin ikaw ay Diyos na mahabagin. Pakinggan mo ang aming panalangin. Humihingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming nagagawa. Nakakalimutan namin ibigay ang mga kaluwalhatiang dapat sa iyo. Nasasanay kaming mabuhay na para mag-amin ng lahat ng ito. Nakakalimutan namin ibigay ang lahat ng pagpapasalamat sa iyo. Mahabag ka, O Diyos. Humihingi kami ng kapatawaran. Tulungan mo kami maging matatag. Araw-araw naming makita ang ginagawa mong pagmamahal at pagkalinga sa amin. Tulungan mo kami parating bukas ang puso sa pagsagawa ng iyong banal na kalooban. Sa pangungunang dalangin ng aming ginagamit na Evangelista Waldo Estrada Almeida, aming mga minamahal na manggagawa, ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Beloved newcomers, tanggapin niyo, mahal na Panginoon, 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay pananampalataya. Manampalataya kayo sa isang Diyos. Walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Pangalawa ay pagsisisi. Kinakailangan magsisi. Sa bawat araw, bawat minuto, bawat segundo natin buhay, nagkakamali tayo. Humingi tayo ng kapatawaran. Ang Diyos ay mapagpatawad. Pag tayo hindi nagpatawaran, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Buhay ang Diyos, nakikinig ng panalangin ng kanyang mga anak. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Ngayon, pwede kayong magpabautismo. May mga bathrobe tayo dyan. Hindi mababasa ang damit nyo. At sa ganun, mga minamaganap ninyo ang buong kalooban malapay noon. Sabi ng Acts 2:38, be baptized in Jesus' name, so that sins may be forgiven, and you receive power, kapangyarihang makalaya
labanan ang gawa ng kaaway, masamang pag-ugali, pag-inom ng alak, pagsusugal, pambababae, lahat ng gawa ng kaaway, kaya mong labanan kapag nanaan sa iyo ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Pangat-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Gampanin ng mahal na Panginoon. Habang ikaw ay patuloy na ginaganap ang banal na kalooban ng Diyos, mararamdaman mo yan. Grabing kagalakan yan. Grabing kagaanan ang pakiramdam. Kapayapaan sa puso't isipan. Diyos ang nagbibigay ng mga pagpapalang iyan. So sa ito, sumunod kayo sa akin, taas yung mga kamay, pikitan yung mga mata. Ating mga beloved viewers, saan man kayo naroon, sumunod kayo. Walang distansyang makahadlang sa ating mahal na Panginoon sa kanyang pagpapala sa inyo. Sabihin nyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Nakalimutan ko parating ibigay ang kaluwalhatian na dapat para sa iyo. Nakakalimutan kong ikaw ang Diyos na nagpapala sa akin. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkasala mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat ang aking pangalan sa aklatang buhay dyan sa kalangatan. 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin pinakamamahal ng Jesus natin yung mga anak. Sama sila naroon, walang distansya makahadlang sa iyong pagpapala sa kanila. Walang bagay na mahirap sa iyo, mahal na Panginoon. Kayang-kaya mong abutin ang kanilang mga pangailangan sa oras na ito. Ano man kanilang dinadalangin, sugunin mo sa mga kaparaanan. Walang bagay na hindi mo kayang pagkaloob sa iyong mga anak. Sa oras na ito, mahal na Panginoon, patawarin sila sa pandalangin namin ginagamit ng malabang sa Estrada Almeida, pumami na malamang gagawa. Patawarin sila sa kanilang mga pagkasala. Gawin mo silang tuwing Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isulat ang kanilang pangalan sa katang buhay dyan sa kalangitan. Sa po ng kanilang mga malsabay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na pangangailangan. Tayong lahat mga minamahal ay dumalangin sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ano mang inyong mga pangangailangan, maging yan mga minamahal ay karamdaman, ilagay ninyo ang inyong kanang kamay sa inyong parte ng karamdaman. Kung yan ay sa puso, ilagay nyo ang kanan, ang ulo sa kaliwag kamay sa ating ulo mga minamahal. At kapag may problema, dalawang kamay taas. Kung tayo may mahal sa buhay na sa ating lapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas, walang posible sa Diyos. Amen. Magmanimpalataya tayo mga minamahal, lahat ng bagay kayang abutin ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa pangalan ng pinakamamalapis na natin mga anak. Ay sa salita, kapag aming maramdaman sa itong Espiritu, kami magkapangyarihan pala sa lahat ng gawa ng kaaway. Surat sa panalangin ng aming ginagamit ng malabang sa Estrada Almeida, ang pumaminamang gagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na mga karamdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke. I commit us out in the mighty name of Jesus. Be healed in Jesus' mighty name. Mga palulupay-pay, mga palalapig, pride, Cast out in Jesus' name. Pagkababagi sa iglesia, I commit us out in the mighty name of Jesus. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Tayo natin tumayo mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At the top of our voices, let us shout 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Sabay talon mga minamahal. Amen. Ang kinina po natin na yung ating po mga ipinanalangin, ito na po yung natanggap na natin. Hindi yung tatanggapin pa lang mga minamahal. Natanggap na natin mga minamahal. Amen. At sa oras ito mga minamahal, ay kailangan mga minamahal at the top of our voices. Talaga, isigaw mo. Huwag kang palutay-lutay. Dapat with boldness ang paglilingkod na gagawin natin sa ating mahal na Panginoon. Lahat pumura ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so